Hello guys! Going tayo sa sa Ocean Beach at manood kami ng sunset. See you later! Hi everyone! Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon sa Ocean Beach. Mahina yung boses ko. Manunod ako ng sunset. Yan. Ayan guys, maglalakad tayo papunta doon sa dulo ng pier. Titingnan natin kung may mapwestuhan tayo doon. Kasi magpi-film ako. Ayan, dun sa dulo guys. Ayan, yun doon. Ito na, nandito na tayo. Nakapwesto na kami. Pero hindi kami dun sa may dulo guys. Kasi maraming nagpi-fishing. Ayaw ko silang ikakat doon or magawa ng pwesto, baka magalit pa sa akin, di ba? Ihulog pa ako dyan sa dagat. Ayan, medyo matagal guys. Pasensya na. Mga 16 minutes ata itong hiyayaan ko lang naka-on ng aking video. Magmula nung mag-start yung araw. Nung nasa taas pa siya hanggang sa paglubog na niya. Ayun, kaya medyo medyo mahaba-haba kaya ang recording or ang pag-film natin. Ayun. Tuloy-tuloy lang.
Ayan, naglalakad na kami, pauwi na. Ayun, mukhang gutom ang aking kasama dito. Kaya, ewan ko kung bibili kami ng pagkain dito. Ayan, may menu nila, hindi makita. Ayun guys, hindi na kami bumili ng pagkain. Kasi, para makatipid, may pagkain sa bahay. Ayan, pauwi na kami. Diba na kami dito sa ano, sa